Reminder lang ulit kung sakasakaling meron ditong first-timer na umattend dito sa ating Q&A session. Kung sakaling merong first-time, ang rule lang naman natin ay simple lang. Huwag lang kayo mag-mention or magbabanggit ng any network marketing company. Yun lang naman. Para maging common ground natin ito, itong ating Q&A session para sa lahat ng network marketers. Kasi itong Ethical Nation ay iba't ibang mga network marketers yung nandito. So, iba't ibang company tayo kabilang. So, parang respeto na rin natin sa isa't isa. Kasi kahit ako naman ay active ako sa company na binibuild ko, pero hindi ko yan ipopromote dito or hindi ko babanggitin dito. Para maging common ground natin to. Okay? So, yun lang. And kung sakasakali hindi pa kayo kumakain, pwede naman kayong kumain habang nanonood. Para masaya. Busog ka na. Natututo ka pa. Alright, so, yun lang naman yung rule natin. And, ano pa? Ayoko na kasing ulitin yung mahaba akong introduction na typical na introduction ko pag dito. Wala kasi akong ano eh. Ano lang kasi ito, mobile lang kasi ito eh. So, mapapanood yun kapag yung PC yung ginagamit ko. Pero, yun lang naman yung rule natin. Para maging, ano na, para maging common ground natin ito. Okay, so mga shoutout muna tayo bago tayo magsimula. No? Pinakaunang nag-comment, special shoutout kay Mylen. Kay Mylen. Okay, si Mylen Vallejo. Alright, ito yung complete attendance no, sa mga Q&A session natin. So by the way, para sa mga first timer, ginagawa natin to every Friday 8 p.m. Philippines time. Friday 8 p.m. Philippines time. Every Friday. So weekly natin itong ginagawa. Okay, kay Dairine, kay Anthea, tama? Anthea, magandang pangalan, ang unique. Anthea, Martin, kay Shirley, kay Coach Luvin, yan, Cheryl, tama ba? Cheryl, Josephine, Aaron, Vigmar, si Manolito. Alright, magandang gabi sa inyo lahat. I hope you are doing fine. Ang daming holiday ng April, holiday na naman daw ngayon, ngayong araw na ito, holiday ulit. So, I hope na okay kayong lahat and pwede naman kayo mag-dinner habang nanonood nito para mas marami tayong para habang natututo ka, eh, nabubusog ka din. Okay. So, ngayong gabi, before tayo pala magsimula, munti ko pang makalimutan. Okay. Kung sakasakali pa, wala ka pang copy nito. Unlimited Prospects Handbook. Baliktad ba? Baliktad. Baliktad yata. Sana hindi baliktad. Unlimited Prospects Handbook, kung sakasakaling wala ka pang copy nito, baliktad nga. Check mo yung link, makikita mo dito sa taas nitong video na to, yung link papunta, para malaman mo kung paano mo makukuha yung Unlimited Prospects Handbook, baliktad lang yung nasa monitor. Okay, ito ay isang e-book kung saan matututunan mo kung paano magkaroon ng unlimited prospects. Okay, so para dun sa mga part na ng team ko, hindi nyo na yan kailangan. Okay, baka sakaling magtaka kayo. Sa mga part na ng team, pwede nyo na kailangan kasi kumpleto na tayo ng training from A to Z. Okay? So, yun. Sa mga first-timer, comment kayo dyan kung sakasakaling may mga first-timer, no? Para mabigyan ko din kayo ng shout-out. Parang meron na ako nakita kanina. Ayun, si Anthea pala, first-timer. Si Sunny Francisco, first-time. So, sa mga first-timer, we hope na makasama namin kayo every Friday, 8 p.m. Philippines time dito sa ating Q&A session. So, parang ano lang din naman to, parang NDO ng ano, NDO ng mga company nyo, pero live online. Ganun naman na yata talaga yung mga NDO nila ngayon. No? Yung mga training nila ngayon kasi walang choice, hindi pwede pumunta ng office. Ang hirap. So yun, parang ganun lang din naman ito. Pero dito sa ano na to, sa training na to, is makakapagtanong kayo sa akin ng any question na gusto nyong itanong kung sa akin nahihirapan sa business. Pero yun nga, before tayo magsimula pala, buti na lang, naalala ko yun yung gusto ko na medyo mabago sa atin tonight. Okay, medyo mabago sa atin tonight. Mag-focus tayo more on, ngayong gabi, mag-focus tayo more on sa personality development. Okay, personality development. Kasi, kung matagal na kayong nakasubaybay sa akin, especially kung nanonood kayo ng mga YouTube videos ko, sa Facebook page, sa TikTok, mga kalokohan na ginagawa ko sa TikTok. Diba? Mapapansin mo, most of the time, sa TikTok medyo iba pala eh. Pero sa YouTube, sa Facebook, mapapansin mo, most of the time, na tinuturo ko is more on skills. Diba? More on skills, technical, step by step. Kasi doon nga nang galing yung CSS eh, diba? Old school na ano. Hindi mga old school, pero parang ano, yung CSS. So, yung mga matagal na sumusubaybay sa akin is,
alam mo yung CSS. No? Step by step effective ethical and step by step effective ethical strategies. Ako mismo nakalimutan ko na, no? CSS. Okay. So yun. More on skills, more on mga ganun yung tinuturo ko every time. Pero na isa sa mga na-realize ko din, ang mga tagal ko na to na-realize na kahit anong skills kasi yung matutunan mo, kung hindi mo na dine-develop yung personality mo, meaning yung attitude mo, yung mindset mo, kahit anong skills matutunan mo, walang kwenta. Pwede kang kumita, no? Pero hindi magtatagal sa'yo. No? Pwede kang kumita, pwede kang makachamba, pero hindi magtatagal sa'yo. Yan yung isa sa mga natutunan ko noon pa. Nung nagsisimula pa lang ako, sabi ng mentor ko dati, ay, skills can take you there, but attitude will keep you there. Yeah? Attitude and mindset will keep you there. Skills, madali ka, pwede kang kumita pag marami kang skills. Kapag magaling ka, pwede kang kumita. Pero, sabi nga, isa rin sa mga narinig ko, sino nga ba to? Yung magaling mag-motivate, si Rendon Labrador ba yun? Ewan ko kung kilala niyo siya. Mas madaling maging successful kaysa mag-maintain ng success, which is tama naman talaga siya. At yung success na yon, mame-maintain mo or malalampasan mo pa yung next level kapag tama yung mindset mo at tama yung attitude mo. Okay? So, more on personality development talaga. Kasi yung skills pati na ano yun eh. Tawag dito na obsolete at na-obsolete din. Kailangan magbago ka na magbago. So, part din ng personality development yung pag-upgrade mo ng mga skills mo. Pero kung puro skills lang yung iniisip nyo, akala nyo ay para ka maging successful, magkakaresulta ka talaga pagdating sa skills eh. Pero kung akala nyo magiging successful ka ng puro skills lang, doon kayo nagkakamali. Kasi yun din yung akala ko dati. Okay? So shout out kay Eden. No, first time. Okay. Bubuhayin ko lang yung fan ko. Mainit na eh. Hindi kasi ayoko kasi mag-aircon, malamig naman pag nag-aircon, ayaw ko ba? Alright, so yun. So may marinig kayo na medyo maingay kasi wala namang mic tong ginagamit ko na mobile. Okay, so balik tayo doon sa sinasabi ko. Kahit anong skills yung makuha mo, pwede kang kumita pero hindi ka magiging successful. Na hindi naman ibig sabihin na kumikita ka, successful ka na eh. Maraming kumikita, hindi naman successful. Diba? Even ngayon, kumikita ng malaki, hindi rin naman successful. Kasi yung pera ay isang sukatan lang. Yan lang naman yung madalas natin ginagamit na sukatan ng success. Pero, anong silbi ng pera kung palpak yung attitude? Halimbawa, matapobre, mayabang. Diba? Masasabi mo pa rin ba na successful siya? Irerespeto mo pa rin ba siya? Or manluloko, unethical. Irerespeto mo pa rin ba yung ganong tao? Pero mayaman. Diba? So, isang ano lang, madalas lang natin na ginagamit na nasukatan ng success ay yung pera, yung dami ng pera. Yung dami ng kung ano-anong mga ari-arian, dami ng mga gamit na nabibili, 'di ba? Usually bahay, sasakyan, ganyan. Especially sa ano natin, sa industry natin, more on sasakyan, 'di ba? So, isang ano lang naman 'yun, isang part ng success. Pero kung hindi mo dine-develop yung sarili mo, hindi mo dine-develop yung mindset mo, may limit yan. Okay, may mahihit ka na plato. Yung kinikita mo, pwede kang kumita, ulitin ko, pwede kang kumita sa skills, pero meron kang mahihit na plato, meron magiging limit yan, hindi ka magiging successful. So yun yung isa sa mga greatest lesson na paulit-ulit na re-remind sa akin. Kaya, mas ngayon, ina-adjust ko yung mga training ko na more on personality development. Hindi pa rin naman mawawala yung skills. No? Kasi ako mismo, nag-improve ako sa skills. And, pero para sa akin, 80-20 eh. 80% mindset attitude, 20% lang yung skills. Kasi yung skills, madali lang naman kopyahin. Lalo na yung mga technical, ito gawin mo. Pag pinakita sa'yo sa tutorial, ito gawin mo. Click mo to. Ito sabihin mo. Blah, blah, blah. May madali lang naman gayahin. Pero kung hindi mo naiintindihan kung bakit mo siya ginagawa, wala rin naman kwenta yung natututunan mo, diba? At saka, pag hindi mo naiintindihan kung bakit mo siya ginagawa, isang beses, dalawang beses, tatlong beses, limang beses mong trinay, tapos hindi nag-work sa'yo, sasabihin mo hindi effective. Diba? Diba madalas ganun yung ginagawa nyo? Aminin mo man o hindi, alam mo sa sarili mo na ganun yung ginagawa mo. Merong itinuro sa'yo yung mentor mo, upline mo,
isang beses, dalawang beses, limang beses mo ginawa, hindi ka nakabenta, hindi ka nakapagpasali, sasabihin mo hindi effective. Kasi hindi mo naiintindihan kung bakit mo siya ginagawa. Okay. Pero hindi ko rin naman kayo masisisi kung ganun, kasi baka hindi naman nga in-explain sa inyo kung bakit mo siya ginagawa. So, yun, doon na pumapasok si mindset. Okay? Yung tamang mindset. Doon na siya pumapasok. Okay? Hindi na sa, doon na pumapasok yung mindset. Kapag naiintindihan mo kung bakit mo ginagawa, yung ginagawa mo. Especially pagdating sa skills. So, mga strategy na ginagawa mo, mga strategy na sinusubukan mo. Pag naiintindihan mo siya kung bakit mo siya ginagawa, naiintindihan mo na hindi agad-agad mag-effect yan. Even though nag-work sa ibang tao, no, hindi agad-agad, hindi naman kasi magic yan eh, na gagana ka agad sa'yo. Porket sinubukan mo ng ilang beses. Yeah, kaya kung mapapansin nyo, ang dami nyo pinakikinggan, dami nyo sinusundan ng mga successful na tao, pero bakit ganun? Bakit hindi pa rin kayo nagiging successful? Diba? Kasi hindi naman talaga, hindi naman kasi magic yung mga pinagsasasabi nila. No, hindi naman magic yun na porket gawin mo, magiging successful ka na. Gawin mo ng 5 beses, 10 beses. Hindi rin naman natin, wala rin naman makakapagsabi at hindi rin naman natin mabibilang kung ilang beses mo dapat gawin para magkaroon ng result sa'yo. So, yun yung ibig ko sabihin. Kaya, mas maganda kapag ikaw ay nag-aaral, no, importante na mayroon ka mga skill set, importante na mga yan, pero mas mag-focus ka sa pag-develop ng iyong mindset. And ang pag-develop ng mindset, yan ang challenging. Kasi sa pag-develop ng mindset, kung paano ka na-program simula nung lumaki ka, especially, di ba, kailan ka nagsimula mag-negosyo. For example, sa akin, nagsimula ako mag-negosyo 18 years. 18 years old ako. So, ibig sabihin, for 18 years, mali-mali yung mga pinaniniwalaan ko, mali-mali yung mga pananaw ko sa buhay, mali-mali yung mga pinakikinggan kong tao, mali-mali yung mga naituro sa akin, no, mali-mali yung mga na-i-program sa akin ng mga tao sa paligid ko. So, iisipin mo yon, hindi ko mababago yon within a short period of time. No, hindi ko mababago yon ng 1 buwan, 2 buwan, even taon. And even though, isipin mo yun, 7 years ko nang ginagawa itong negosyo na to. And up to this day, may mga binabago pa rin ako na mga maling paniniwala, mga maling pananaw. Kasi hindi naman, hindi naman natatapos talaga yan. Pero, ang point ko dun is, it will take a lot of time. It will take a lot of time, it will take a lot of effort para mabago mo yung programming ng kung paano ka na-program. No? It will take a lot of time, it will take a lot of effort. So, kung hindi ka nagfo-focus doon at hindi ka nagbibigay ng oras para baguhin yun, edi mas lalong tumatagal yung success mo, mas lalong ka lumalayo. Ang maling pananaw ng mga nagsisimula, akala nila sa skills lang kailangan. Akala nila puro ganun lang. No, akala nila puro strategy lang, puro script lang, di ba? Yung mga automation, Facebook ads, akala nila yun lang. And pwede ka nga kumita doon, pero hindi ka magiging successful. Eh, kung ang goal mo lang naman ay kumita, eh di yun lang, aralin mo. Pero kung iniisip mo na magiging successful ka, by successful, ibig ko sabihin na time and financial freedom, passive income, kahit wala ka nang ginagawa, patuloy yung pasok ng pera, hindi mangyayari sa'yo yun kung puro skills lang yung inaatupag mo. Okay, kung puro skills lang yung iniisip mo, kung puro skills lang yung hinahanap mo, hindi mangyayari sa'yo. I am speaking from my experience. Okay? Experience ko to sa 7 taon na ginagawa ko yung negosyo. 7 taon na humahataw ako, 7 taon na tuloy-tuloy ako. Yan yung na-realize ko. Isa sa mga greatest lessons sa akin. So kaya, simula nung ma-realize ko yan, I think na-realize ko to 2016, kung di ako nagkakamali. Parang 3 years na rin ako sa negosyo. 3 years na rin ako sa negosyo kasi 2013 ako nagsimula eh. So 2016 na-realize ko yan. Doon ako nagsimula na mas mag-focus ako sa personality development. Nandiyan pa rin yung skills, may mga skills pa rin ako nang inaaral kasi diyan mo mailalagay, diyan mo mai-apply yung mga natutunan mo sa personality development mo, sa mindset and attitude training mo. Doon mo mai-apply sa pamamagitan ng skills. Para ka magkaroon ng result. No, para ka kumita, kasi yun naman talaga yung bottom line natin, which is kumita. So doon mo siya may apply, pero katulad nga nung sinabi ko, kung hindi mo inaayos yung mindset and attitude mo, hindi mo ma-maintain yung result na meron ka na result na nakukuha mo galing sa skills. Okay? Kaya dapat mag-focus ka, magbigay ka ng time and effort na unti-unti mong i-develop yung sarili mo, yung way of thinking mo, yung mindset mo,
yung attitude mo, especially yung ugali, di ba? Kasi yan yung mahirap baguhin, kasi ilang years, isipin mo kung gaano ka, kung ilang taon ka na, tapos kailan ka nagsimula na magnegosyo, doon ka pa lang nagsimula ng pagbabago. Kaya marami sa mga nagsisimula sa business, marami talaga, especially dito sa industry natin, isa rin to sa mga reason kung bakit napakarami ang nagfa-fail. Yung meaning ko na nagfa-fail is yung mga nagkukwit. Kapag hindi ka naman nagfa-fail hanggat nandito ka eh. O, hindi ka nagfa-fail. Nagkakamali ka, pero natututo ka. May lesson ka na nakukuha dyan eh. Kung lesson yung hinahanap mo. Di ba? Kasi madalas kapag ka nagkakamali, di ba? Nagdadrama, di ba? Umiiyak. Wala ka naman makukuha sa ganun eh. Mahanapin mo kung anong lesson na tinuturo sa'yo. Sa negosyo natin, most of the time, nauuna yung ano, especially kapag hindi ka nagte-training or wala kayong effective na training, nauuna yung ano eh, yung test bago yung test muna yung nauuna bago yung lesson. Now, even though mag-training ka naman na mag-training, marami ka pa rin may experience sa pagkakamali. There is no such thing na mag-training ka lang ng ganito, aralin mo lang yung ganito, tapos kahit ka lang di ka na magkakamali, kikita ka na lang. Walang ganun. Sa tingin nyo ba, yung mga lodi nyo, no, hindi na sila nagkakamali, sa tingin nyo ba, perpekto na sila? Especially yung mga kilala nyo, yung mga apply nyo ng mga idol nyo, ng mga multi-millionaire, di ba? Yung mga mayayaman, sa tingin nyo, hindi na sila nagkakamali. Hindi, porket mayaman na sila, successful na sila, perpekto na sila. Diba? Nagkakamali at nagkakamali pa rin yan. Ang pinagkaiba lang nila sa mga hindi naging successful ay hindi nila nakikita yung pagkakamali bilang hindrance or pumigil sa kanila. Hindi nila nakikita na pumipigil sa kanila yung mga pagkakamali nila. Yung mga rejection na nararanasan nila. Hindi nila nakikita na balakid yun. Nakikita nila yun as lesson. So, ibig sabihin, yung pananaw lang. Yun na nga yung sinasabi ko, di ba? Kaya, sila successful. Iba yung pananaw nila sa mga hindi successful. Ang pananaw natin, yung mga paniniwala natin, hindi yan mababago overnight. At kahit anong training ang panoorin mo every single day, hindi yan mababago agad-agad. It will take some time. Makakatulong yun. Nanonood ka ng training every day. Diba? Ibang tao na yung mga pinakikinggan mo, mga tamang tao na yung pinakikinggan mo. Yung mga negative sa paligid mo, hindi mo na masyadong pinapansin. No? Ini-immerse mo yung sarili mo, meaning binababad mo yung sarili mo sa mga ganitong klase ng training. Nakakatulong yan, nakakatulong. Mas napapabilis niya yung process ng pagbabago ng thinking mo. Kasi ganun yung ginawa ko. As a totoo, mabilis para sa akin nga, mabilis pa yung 7 years eh. Diba? Na journey ko. Mabilis pa yung 7 years. Dati, natatagalan ako. Nung nagsisimula ako, natatagalan ako, naiinim pa ako. Pero, nung simula na hindi na ako mainit, yun yung time na nagsimula na makuha ko yung result na gusto ko. Kasi, kaya lang naman ako naiinip at that time, kasi nga, mali-mali kasi yung way of thinking ko, mali yung mindset ko. Diba? At saka, yung mga pinaplano natin, hindi naman mangyayari yan sa time na gusto natin. Wala naman kahit na sino makakapagsabi kung kailan ka magiging successful, kung kailan mo ma-achieve yan. Pero isa lang yung masisigurado ko sa inyo. Sigurado na magiging successful ka hanggat tumutuloy ka lang. Hanggat nandito ka pa din. Yun lang masisigurado ko. Pag tumigil ka na, nag-quit ka na, edi wala na. Bahala ka na sa buhay mo. Doon lang yung magmawala. Kaya ang mga failure, ang mga totoong failures, ay yung mga taong nag-quit lang. Sila lang yung totoong failure. Hindi ka failure pag paulit-ulit kang nagkakamali at nare-reject. Hindi. Sometimes you win, sometimes you learn. You never lose. Hanggat hindi ka nag-quit, hindi ka pa loser. Pag nag-quit ka na, loser ka na. Doon ka lang matatalo. Palaging yung tatandaan, ang isang winner ay dating loser na nag-try again. Yung mga successful na idols nyo, yung mga successful na iniidolo at tinitingala nyo, mga dating sobrang sandamakmak na failures and rejection din ang pinagdaanan nyo. Pansin nyo, di ba madalas naman nilang kinikwento yung mga ganon? Yung mga failures and rejection nila, even nga ako, yun ang madalas kong kwento eh. Hindi kami humihingi ng simpatya o hindi kami humihingi ng awa galing sa tao. No? Ginagamit namin yun, sineshare namin yun sa inyo para makita nyo na lahat tayo dumadaan sa mga ganong challenges. Siguro magkakaiba lang tayo ng sitwasyon, di ba? Pero sa totoo lang, halos pare-pares nga eh pagdating sa network marketing. Ano ba yung typical na pinagdadaanan ng isang network marketer? Rejection. Di ba? Ninenegative ng mga tao sa paligid. Hindi sinusuportahan ng magulang. Pare-pares lang. Hindi sinusuportahan ng asawa, ng kapatid, o kung sino pang kamag-anak. Pare-pares lang. Di ba?
mas na OOP pa nga yung mga tao, yung mga networker, mas na OOP pa sila yung mga networker na sinusuportahan ng pamilya. Mas na OOP pa sila sa atin. Kasi mas marami tayo eh. Mas marami tayong nakaka-experience ng pare-pares na ganun. Diba? So, ibig sabihin, isa sa mga reason, bakit nakuha nila, na-achieve nila yung success? Kasi hindi nila naging option yung pagtigil. Hindi nila naging option na tumigil. Bagkus, yung mga na-experience nila na mga rejection at mga pagkakamali, kinuha nila yung mga lesson na natutunan nila doon at itinama na nila next time. Na ginamit nila as inspiration, ginamit nila as motivation. Ito isa to sa maipitip ko sa inyo no pagdating dito sa usapin na ito. Every time, okay, ito yung ginagawa ko personally hanggang ngayon. Every time na meron kang na-experience na mahirap na problema na dumadaan sa iyo. Okay. Itong palaging practicein mo na isipin, okay, na sabihin sa sarili mo na magandang kwento ito pag naging successful na ako. Okay? Ulitin ko ha, every time na may dumadaan na problema sa buhay mo, especially yung mga mabibigat, yung mga pakiramdam mo parang walang solusyon, di ba? Yung mga mahirap na pinagdadaanan, palagi mong sasabihin sa sarili mo na magandang kwento ito pag naging successful na ako. Okay? Yan yung paulit-ulit ko sinasabi, every time na meron akong problema na nararanasan, pag nalampasan ko to, magandang kwento to, pag naging successful ako. Ngayon kasi, since meron na akong na-achieve na success, ang sinasabi ko na ngayon, magandang kwento to pag nalampasan ko na. Makaka-inspire to at siguradong makakatulong to sa iba. So, kailangan ko kong lampasan. Diba? So, magandang ano yan, magandang practice. Practice sa umpisa, no, kailangan pong paulit-ulit na sabihin hanggang sa maging habit mo siya. Ngayon, automatic ko na lang yan sinasabi. Kasi paulit-ulit, ilang taon ko nang ginagawa eh. So, paulit-ulit na lang. Paulit-ulit ko na lang siyang ano. So, every time na meron ako na experience na ganun, panibagong lesson. Yun yung nasa isip ko. Yun ang pumapasok sa isip ko. May panibagong lesson akong kailangan matutunan. Eh, pag may na-experience ako na problema na bago, may bagong lesson ako na kailangan matutunan. So, yung ano, yung salitang problema, pinalitan ko siya ng salitang challenge. Okay. Yung salitang problema hindi ko na actually ginagamit pa. Ginagamit ko na lang para mas madali niyo maintindihan. For the sake na maintindihan niyo, pero yung mga problema na nararanasan ko, hindi ko siya nakikita as problema. Nakikita ko siya as challenge. Challenge na kailangan kong lampasan. Kumbaga parang sa laro lang. Diba? Para makuha ko, mapakapunta ko sa finish line, no? Para mapa-level up ko yung character ko. May mga challenges ako na kailangan lampasan, may mga quest, 'di ba, sa mga RPG games. Diba? Sa mga sa inyo dyan na nag-ML, diba? Paano mo ba mapapalevel up yung hero mo? Di ba kailangan mo pumatay ng creeps pa bang tawag doon? Hindi kasi ako nag-ML eh. No, Dota ako eh. Dota player ako. Tagal na ang last na Dota ko siguro 3 weeks ago. Wala lang, naglaro lang ako isang beses, wala akong magawa. No, Dota player, hindi ako nag-ML. Hindi ko sinubukan kasi baka ma-addict ako. No. Kailangan mo pumatay ng creeps. Yun ang tawag sa amin. Ewan ko kung ganun pa rin ang tawag ngayon. Para makakuha ka ng experience. No, may mga quest ka na, ewan ko kung may quest din doon na kailangan pagdaanan, di ba? Pag nalampasan mo yon, magle-level up ka. Makakakuha ka ng experience at pag napuno yung experience mo, magle-level up ka. Parang ganun lang din naman sa buhay. Ang pinagkaiba lang sa atin dito, wala tayong ano, hindi natin alam kung gano'ng kahaba o gano'ng ka-exe yung health bar natin. Hindi natin alam kung gano'ng kahaba o gano'ng ka-exe yung experience bar natin. Hindi natin alam. Kaya hindi natin alam kung kailan tayo magle-level up. No? Walang ganun eh. Walang mga identifier eh. Basta alam natin, every time na mayroon kang nalalampasan ng mga challenges, na may natututunan ka, gumagaling ka. Yun ang madalas na hindi nakikita nung kayong mga nagsisimula, kayong mga hindi pa nagiging successful. Yun ang madalas hindi nyo nakikita. Kasi ang palagi nyo lang tinitingnan ay pera. No? Ang outcome lang para sa inyo ay pera lang. Ang resulta para sa inyo ay pera lang. Kailangan may ma-hit ko tong income na to. Kailangan may mabili ko tong bagay na to. Pag hindi ko siya nabili, hindi ako successful, hindi ako failure ako. Ganun. Huwag kayong mag-alala kasi ganyan din naman ako nang nagsisimula. Meron nga akong pinost last time, ewan ko kung nakita nyo. Meron akong pinost sa wall ko last time na dati, pag nakakakita ka ng isang bagay na gusto mo, tapos ang mahal, no, before ka pumasok dito sa negosyo na to, nakikita mo ang mahal, ang reaction mo kaagad, ang mahal. Tapos binabaliwala mo na.
Ngayon, na nandito ka na sa negosyo na to, natutunan mo yung mga basic na training, diba? Yung mga mindset training, mga attitude skills training. Pag nakakita ka ng isang bagay na gusto mo, tapos ang mahal, nagko-compute ka na ngayon. Paano ko kaya ito mabibili? Ilang product yung kailangan kong ibenta? Ilan yung kailangan kong mapasali? Di ba? Ilan yung kailangan ko na ano, na ma-recruit? Di ba? Nagko-compute ka na ngayon. Yung una, hindi ka man lang nabigyan ng chance. Kasi ganun ang programming mo eh. Basta mahal, hindi ko kaya. Kasi ito lang yung kinikita ko eh. Mahirap lang kami. Ito lang kami. Hindi naman ako mayaman eh. Nung napunta ka na dito, di ba? Nung pumasok ka na sa negosyo, natutunan mo yung mga gantong bagay, nag-compute ka na, di ba resulta yun? Mas malaking bagay yun kumpara sa pera na resulta, kasi ang pera come and go naman yan eh. Yan, pag nakuha mo yung pera, ang purpose niyan is gastusin. Yun na naman talaga yung purpose ng pera eh. To trade, para gastusin. Pero hindi ibig sabihin lalas pagi na. No? Kaya may mga financial training whatsoever, ganyan. Pero yun naman na talaga yung pinaka-function ng pera, hindi pwedeng nasa iyo lang palagi yan. Kailangan umiikot yan. No, nawawala yan. Pero yung lesson na nakukuha mo, yung natututunan mo, yung mindset na nababago sa'yo, panghabang buhay mong dadalhin. At maipapasa mo pa sa ibang tao. Hindi ba malaking resulta yon? Hindi ba priceless yon? Itong sinishare ko sa inyo ngayon, itong mga natututunan nyo sa akin, natutunan ko years ago. Isipin nyo, kayo mga 34 ngayon na nandito, 34 na nanonood. 34 na may bago kayo mga tao, 34 na may bagong natututunan nang dahil sa mga natutunan ko before, nang dahil sa akin, sa isang tao. Isipin mo yun, di ba priceless yun? Eh kung ang palagi lang kasi natin tinitingnan yung pera, eh talagang mai-stress tayo. Di ba? Hindi lang yun, well, hindi ko rin naman masisi kasi yan nga ang culture ng network marketing. Resulta is pera, ganun talaga. Eh, totoo naman talaga na ano, kasi wala namang kwenta lahat ng mga natututunan mo kung hindi mo ina-apply at hindi nakikita sa'yo yung result, ganun. Pero ang point ko dito is, wag mo lang tingnan yung puro pera. Tingnan mo yung progress mo din. Kasi recently, may naalala ko bigla, may nagtanong sa akin na nadadown daw siya kasi 3 months na daw, hindi kumikita. Sabi ko, Diyos ko, 3 months. 3 months. 3 months. Yun ang reason. Kasi nga, ang mindset na nadala niya, hindi ko na maalala kung sino, and syempre, hindi ko rin mababanggitin kung sino yun, at hindi ko naman to, hindi ko siya binibigay na example para ipahiya or whatever. Magbibigay ako ng example para maintindihan nyo kung bakit ganon. Ang reason kung bakit niya tinatanong yun, kasi ang mindset na nadala niya papunta dito sa negosyo ay mindset ng pagiging empleyado. Ang mindset ng empleyado is dapat quincenas at renta, 10-25, kikita ako. Tatrabaho ako, 10-25, quincenas at renta, kikita ako. Dapat may sahod ako. E dinala niya sa negosyo yung ganung way of thinking. So, bakit ganun? 3 months na, di pa ako kumikita. 1 month na, di pa ako kumikita. 2 months, 4 months, 5 months, 6 months. Maliit pa rin yung kinikita ko. At the back of their mind, iniisip nila, buti pa dun sa trabaho ko, mas malaki kinikita ko. Tapos hindi pa ganito kahirap, hindi pa ako nare-reject dun. O, diba? Kasi yung way of thinking ang may problema. Naturuan siya ng skills, paano magbenta, paano mag-share ng business opportunity, paano mag-close ng deal, handle ng objection, naturuan ng skills. Pero dahil ganun ang way of thinking, ganun ang mindset, nafu-frustrate pa rin siya. Relate, ano? Nakarelate ka din, ano? Diba? So, yun ang ibig ko sabihin. Kaya, mag-focus kayo more on personality development, mindset, and attitude na training. Hindi mawawala ang skills. Huwag niyong tatanggalin. Pero, magbigay kayo na mas maraming time sa personality development. Kasi pag puro skills din, malilito kayo. Kasi ang dami nagtuturo, iba't iba. Iba't iba yung tinuturo. Nagko-contradict. Pero lahat sila mapapansin mo, madalas yung mga nagtuturo na mo kung ano-ano strategy, may mga result. Tapos iba-iba ang dami. So malilito ka lang, magugulo ka lang. Pero pinag-usapan ang personality development, pagdating sa success, pansinin mo, halos pare-pares ang sinasabi. Ibig sabihin, totoo talaga. Ibig sabihin, yung talagang tama. Okay? So I hope na naiintindihan nyo yun. Na naiintindihan nyo yun, yung sinasabi ko about yun sa personality development. Okay? Kasi kahit anong skills yung matutunan mo at kahit anong gawin mo, kahit anong skills ang i-apply mo, matutunan mo na bago kung ano-anong mga fancy word na mga strategies ang matutunan mo, even though yung mga skills training na tinuturo ko, walang kwenta yung lahat kung mali yung way of thinking mo.
At mababago mo yung way of thinking mo through practice every day. Bigyan mo yung sarili mo ng at least 3 taon. 3 taon para mabago yan. Pwedeng mas mabilis, pwedeng mas matagal, depende. Mas tatagal yan kapag hindi mo araw-araw ginagawa. Mas magtatagal yung result. Kasi ang kailangan, kaya araw-araw yung sinasabi ko para masanay ka na, maging habit mo at to the point na dumating yung time na maging automatic mo na lang siyang ginagawa. Okay, lahat na tayo ay creatures of habits. No, lahat ng ginagawa natin sa buhay natin ay habits yan na form. Okay, na kasi paulit-ulit nating ginagawa ever since bata pa tayo, pagtutubrush, paliligo, pagkain, di ba? Lahat yan. Ginagawa na natin ever since, paulit-ulit na, hindi naman na natin iniisip. Di ba? Hindi naman na natin kailangan isipin para gawin, automatic na natin siyang ginagawa. So, yun ang point ko. Kaya sinasabi ko sa iyo ngayon, na simulan mo na ngayon, na unti-unti mong baguhin yung sarili mo, ay yung way ng thinking mo. Okay? Ay para maging habit siya at masanay ka na ginagawa. Okay? So, sa paanong paraan, yung mga taong pinakikinggan mo, yung mga taong palagi mong kasama, yung mga taong palagi mong kakwentuhan, yung mga taong tinuturing mong mga kaibigan, no? Tingnan mo kung anong buhay yung meron sila. Malamang sa malamang yun din yung buhay na meron ka. Yeah. Kasi, sabi nga, may kasabihan nga na kung sining 4 na palagi mong kasama, ikaw yung 5. Yeah. Kung 4 na palagi mong kasama ay lasinggero, lasinggera, ganun ka din. Kung 4 na palagi mong kasama ay tamad, tamad ka din. Kung 4 na palagi mong kasama ay mahilig mag-basketball, mahilig ka din mag-basketball. Kung 4 na palagi mong kasama ay masipag, masipag ka din. Kung 4 na palagi mong kasama ay successful, magiging successful ka din. Kasi gusto natin na nakaka-relate tayo sa mga taong kasama natin. Gusto natin, ayaw natin ng OP, ayaw natin maramdaman na OP tayo. Ayaw natin maramdaman na out of place tayo. Gusto natin makaka-relate, gusto natin maging katulad sila. Now, hindi lang siya limited sa kasama, meaning physically kasama. Kasi lalong-lalo na ngayon, di ba? Ang hirap magsama-sama. No? Alam nyo naman ang sitwasyon natin dito sa Pilipinas. Hindi lang yun eh. Isa pang factor ay yung palagi mong pinakikinggan. Social media, yung palagi mo nakikita. Anong palagi mo nakikita sa social media? Positive o negative? Anong palagi mo nakikita sa social media? Mga something na motivation, nakakatulong sa mga training, personality development, mga successful na taong nagsasalita, nag-inspire, o chismis ng mga artista? Ano palagi nakikita doon? Yeah. O sina ano si Paulit, sino nga ba to? Si Luis Manzano tsaka sino nga ba? Si Jesse Mendiola kinasal na oh. Ano, yun yung madalas mo makita. Ano may tutulong sa iyo noon? Diba? Chismis sa buhay ng ibang tao, 'di ba? Merong magjowa, naghiwalay, matagal na magjowa. Chismis. Yan mga negative na balita, oh, ano matutulong sa iyo noon? Kaya papapansin mo, negative ka din. Negative ka din mag-isip. Yan yung mga bagay na hindi ka aware. Okay? Ano to ha? Hindi to theory. Ewan ko, baka yung iba sa inyo, narinig nyo na to or natutunan nyo na to sa iba. Kasi totoo naman talaga to eh. Kaya nung natutunan ko to, never na ako nanood ng balita. Sumusubay, nag-Google News na lang ako. Kasi mas maganda pa sa Google News kung ano yung balita na interesado ko, yun lang ipapakita niya sa iyo eh. Kumpara sa TV. No? Yung balita sa TV. Di na ako nanood noon ever since. Kasi puro negative lang naman. Okay? Hindi ako nanonood ng mga telenovela. Tinantanong ko yan. Ano may tutulong nun sa akin? Eh, ganun ako kadesidido na maging successful eh. Ganun ako kadesidido na mabago yung sarili ko eh. So, tinantanong ko yung mga bagay na yan. Yung mga negative ko na kaibigan. Hindi ko naman sila tinakwil. Nilimitahan ko na lang yung pagsama sa kanila. Ngayon, mas pabor talaga sa inyo ngayon kasi talagang may limitation yung ano eh. Pero sa mga kaibigan mo, hindi mo naman sila kailangan itakwil o kalimutan. No? Kasi sabi ni Coach Carl, ano eh, negative kayo eh. So, magkalimutan na tayo. Huwag naman ganun. No? May pinagsamahan pa rin kayo. Yung mga kaibigan mo na hindi successful, huwag mo sila iwan kasi sila yung pinakamagandang example ng mga bagay na dapat mong iwasan. Ng mga bagay na hindi mo dapat gawin sa buhay. Sila yung magandang example. Huwag mo silang iiwan. Huwag mo silang
itatakwil or whatever, may pinagsamahan pa rin naman kayo. Pero sila yung example. For example, sa akin, yung mga kaibigan ko na mga maagap nagsipag-asawa, tapos hirap na hirap ngayon, tapos hirap sa paghahanap ng trabaho, nakahanap ng trabaho, nag-pandemic, nagwala ng trabaho, hirap ang hirapan masuportahan yung pamilya, sila yung maganda kong lesson na hindi ko dapat gayahin yun, na hindi ko dapat gawin. Diba? Bakit kasi kailangan magmadali sa pag-aasawa? May, alam mo ba kung kailan kukunin ni Lord? Bakit kailangan mong magmadali? Meron nga ako nabasa eh, huwag ka magpakasal kung kailan yung, alam mo, maglalagay ka ng timeline, ng date, gantong edad dapat kinasal na ako. Hindi, magpakasal ka kapag ready ka na. At ready na rin yung partner mo. Yun ang tamang time para magpakasal. So for example, sa amin, sa case namin ni Grace, para bumuo ng family, ang ano namin, ang may mga goals muna kami, may mga checklist kami. Kailangan namin ng magandang bahay, sariling bahay. Kailangan namin ng sasakyan, malaking savings, malaking cash flow. Kailangan namin unahin yung mga bagay na yun kasi kailangan yun eh. No? Ang mahal, 'di ba, para sa inyong mga magulang na, alam niyo eh, 'di ba? Ang mahal pag may anak. Milyones ang gagastusin mo dyan overtime. Magdadala ka ng panibagong tao dito sa mundo. Yan ay another chapter na ng buhay mo. Kaya maraming families yung nag-fulfill kasi ginagawa nila ay nag-aasawa sila, nagbubuo ng pamilya dahil yun yung nakasanayan. Kasi gantong edad eh, dapat may asawa at anak na ako eh. Ito yung kultura ng Pilipinas eh. Diba, sino may sabing kailangan mo sumunod sa ganun? Diba? So nakita ko sa kanila yon. Nakita ko sa kanila yung mga pagkakamali nila before. And even in my parents. No? Even sa parents ko, nung una, okay yung parents ko eh, yung biological father and mother ko. Kasi walay na sila matagal na, bata pa kami. Biological mother and father ko, okay sila nung ako pa lang. No, bata pa lang ako, may trabaho kasi sila parehas. That was 1990s, no? 1995 ako pinanganak. 1996, 7, ganyan, 2000, hanggang 2000, mga ganyan. Okay sila kasi parehas sila may trabaho. Pero nung nawala sila sa trabaho, doon na nagsimulang magkagulo. Kasi wala ng pera. Yun ang nakita kong lesson sa kanila. Yun ang pinakang ugat. Isa sa pinakang ugat ng paghiwalay nila ay dahil sa kawalan ng pera. So, bakit ako mag-aasawa at mag-aanak kung kulang yung pera ko? Actually, kaya ko nang bumuhay ng pamilya ngayon kasi may pamilya nga akong binubuhay. Na hindi ko sariling pamilya. No? Sinusuportahan ko yung kapatid ni Grace. Sinusuportahan ko yung parents niya. Dito nakatira sa akin yung parents niya. So, parang may pamilya na din ako. No? Pero, yun nga yung para sa akin. Bakit ko gagayahin yung pagkakamali nila before? Isa pang reason kung bakit nagiwala yung parents ko ay dahil yung mindset ng tatay ko. Okay, noon pa, ngayon hindi na, nagbago na yung tatay ko. Yung mindset ng tatay ko before ay pangbinata. May asawa at anak na siya pero pangbinata yung mindset niya. So ano ginagawa ng mga binata? Nagalag, tropa, inuman, party-party. Ganun ba dapat ang magulang? Na may anak ka na, ganun ba dapat? Utak binata, utak dalaga. Yun. So yung mga yun, yung nakikita ko siya as lessons. No? Nakikita ko siya as lessons. Nakikita ko siya, itong mga tao na to, especially sa family member, kasi wala naman akong kilala sa family member ko ka-close actually. May mga kilala ako sa mother side, mga successful, mga mayaman, mga Chinese. Talaga mayaman. Pero di ko sila close eh. Diba? Pero sa father side ko, tapos yung, ano kasi, tawag dito, yung mga step-siblings ng nanay ko, no? Wala naman naging successful sa kanila eh. So, nakikita ko lahat ng ginagawa nila, no? Family member, mahal ko sila, mga kaibigan ko, mahal ko sila, pero dahil hindi sila naging successful, nakikita ko yung mga bagay na hindi ko dapat gawin. So, hindi ko sila tatakwil. No? Limited lang yung time na nakakausap ko sila, limited lang yung time na nakakasama ko sila. Kasi mahahawa at mahahawa ko ng ginagawa nila kung palagi ko silang kausap, palagi ko silang kasama. Okay? Eh paano kung palagi mo talagang kasama kasi wala kang choice? No? Like family members, wala kang choice. Alam nga naman lumayas ka, 'di ba? So paano kung ganun? Mas bigyan mo ng time sa halip na makipag-usap sa kanila, mas bigyan mo ng time na makinig sa mga training, makinig sa mga ganito. Kapag gusto, maraming paraan eh. Dumating ako sa ganung point.
napalayas ako, kwento ko nung nagsisimula ako sa negosyo, napalayas ako. After a couple of months, pinabalik ako. Tapos nung bumalik ako, yun, puro kasama ko, puro negative. Nanay ko, lola ko, negative. Palaging pinapanood, mga negative na balita, puro chismisan, puro negative ang pinag-uusapan, puro reklamo, diba? Puro negative. Puro telenovela, ganyan pinakinggan. So, ano nga naman sabihin ko na huwag kayong manood ng TV, diba? Di na palayas ko naman ako noon. So, ang ginagawa ko, naghahanap ako ng isang lugar, usually dun sa kwarto namin, nagkukulong ako dun, tapos habang nakikinig sila ng TV, malakas yung TV kasi yung lola ko matanda na, so medyo mahina na yung pandinig. Habang nakikinig sila ng mga balita, puro negative ang pinag-uusapan dun, ang ginagawa ko ay, yun yung mga time may iPad ako, na-hit ko yung unang goal ko na iPad, na nakapasak yung earphone ko, tapos nakikinig lang ako ng training, nilalakasan ko para hindi ko mandanig yung negativity na pinakikinggan nila o mga pinag-uusapan nila. Nilalakasan ko, puro training, puro positive. No, ini-immerse ko yung sarili ko sa ganun. Ganun ang ginagawa ko. Kaso dumating yung point, after a couple of months, dumating yung point na hindi ko na natiis, lumayas ako. Diba? So una, napalayas ako, bumalik ako, then this time, ako naman yung lumayas. Kasi hindi ko na matiis. Ito yung mga time, 2014. So ito yung mga time na, kasi, nung dati pa, 2014 pa to, so hindi naman na siya applicable. Kumbaga, kunin nyo kung ano yung kaya nyo i-apply ngayon. Sa panahon ngayon, i-adjust nyo. Okay, huwag niyong copy-paste. No, tigilan niyo na yung ganyang way of thinking kasi maling-mali din yan yung copy-paste. Hindi copy-paste. Copy the successful, tas magiging successful ka. Hindi siya literal na kukopyahin mo lahat. I-adjust mo sa'yo. Kumbaga, parang ganito, parang sa damit. No, parang sa damit. Para kitang binibigyan ng damit. Iba't ibang klaseng tao kayo. Ngayon, 50 yung nanonood sa atin ngayon. Iba't ibang klase ng tao kayo na nandito. Hindi ko alam kung anong mga size nyo. So ang binibigay ko na damit, ito lang size ko. No? Pwedeng yung damit na ibigay ko sa iyo ay pwede masyadong maliit sa iyo. Pwedeng yung damit, itong damit na bigay ko sa iyo ay masyadong malaki. O pwede rin namang sakto. So kapag masyadong maliit or masyadong malaki, i-adjust mo. Pag masyadong malaki, edi tahiin mo para lumiit. Pag masyadong maliit, pwede mo try mong tastasin para sumakto sa iyo. So parang ganun yung mga tinuturo ko sa inyo. Huwag niyo copy paste lang. Eh, sabi ni coach ka, lumayas daw siya, makalayas na din. Huwag ganun. So, isipin mo kung paano mo siya may i-adjust sa'yo. So, this was 2014, wala namang pandemya nun eh. Lumayas ako, kasi hindi ko na matiis. Nakitira ako dun sa mga uplines ko nun. Kasi old school days to, old school days. No, yung mga old school na upline before is, pag dumadayo yan sa isang lugar, nagre-rent yan. Sa, ano, dun sa lugar na yun, sa case na to, dito sa Lucena, nagre-rent, tapos, sumama ako sa kanila. Kasi idol na idol ko before yung mentor ko na yon. Gusto kong maging katulad niya. No, maging katulad niya, magaling na speaker, magaling na trainer. Yeah. So yun yung ginawa ko, lumayas ako since puro negative. Tapos palagi pa akong pinapagagalitan ng nanay ko kasi yung mga training namin, old school days, ay inaabot ng madaling araw. Diba? Sino sa inyo yung ganun? Sino sa inyo yung naka-experience din ng ganun? Inaabot ng madaling araw bago makauwi. Diba? Kaka-training sa company. Yung mga times na ano, office, umu-office-office ka pa. So nagagalit ako, palaging pinagagalitan ako ng nanay ko kasi madaling araw na daw ako umuwi. So nag-aalala siya, ganyan-ganyan. So ginawa ko, lumayas lang ako. So, para malaya ako. Okay. Ulitin ko, huwag copy-paste. Ulitin ko, hindi ko sinasabi na ito yung dapat mong gawin. Binibigyan ko kayo ng, nagbibigay ako sa inyo ng story. Ito yung pinapatunayan ko sa inyo kung gaano ko ka-decidido na maging successful at that time. No, sobrang decidido ko na maging successful at that time. Ginawa ko yung mga bagay na yun. Pero hindi ibig sabihin tama. I-adjust mo, depende kung paano sasakto sa'yo. So, nung mga time na yun, lumayas ako, sumama ako sa mentor ko, then, even though may bahay naman ako, malapit lang na rin naman dun sa kanila, sa amin yun, isang sakay lang ng jeep, gumagastos pa ako everyday sa, nagre-rent, diba? Nagbabayad ng mga bills, nagpagkain everyday, no? Kahit hindi ko naman na kailangan gawin, kasi may bahay naman ako na pwedeng tirahan, ginawa ko yun, kasi nga gusto ko talagang magbago eh. Gusto ko talagang maging successful. Ganun ako kagigil. No? Nung nagsisimula ako, ganun ako kagigil. Gusto ko talagang magbago. Gusto ko, ayoko na panghabang buhay maging mahirap ako. Ayoko panghabang buhay na isang kahigisan tuka. Okay? So, yun yung mga time na yun. Kaya, pagka sa case natin ngayon, pandemic, di ba? Leverage mo yung social media.
i-leverage mo yung itong Facebook, yung YouTube, TikTok, 'di ba? Follow niyo ako doon sa TikTok. No, sa kasakali hindi niyo pa alam. Hanapin niyo, pares lang naman pangalan ko Carl Serrano, hanapin niyo doon. Isang Carl Serrano ng guwapo lang naman makikita niyo doon. At makapal ang mukha. Okay? So yun, i-immerse mo yung sarili mo. Yun yung way para mabago mo ng paunti-unti yung way of thinking mo. Yun ang way para mabago mo ng paunti-unti yung way of thinking mo, ma-develop mo yung sarili mo. And darating yung time, which is wala namang makakapagsabi kung kailan, darating at dadating yung time na aanihin mo lahat ng pinaghirapan mo. Kahit wala ka pang nakikita sa ngayon, meron kang aanihin kasi hindi naman unfair ang Diyos. Nakikita naman niya kung ano yung mga paghihirap na ginagawa mo. Nakikita naman niya kung ano yung mga sakripisyong ginagawa mo. Kahit hindi namin nakikita yan, kahit walang ibang tao nakakakita niyan. Palagi niyong tatandaan, ang success binibuild yan in private, pero sineselebrate in public. Okay? Ulitin ko, ang success binibuild yan in private, then sineselebrate in public. At ang success ay binabayaran in advance and in full. Okay? Ulitin ko, ang success ay binabayaran in advance and in full. So, ibig sabihin, in advance is marami kang isasakripisyo sa ngayon. Marami kang paghihirapan ngayon. Marami kang challenges na mararanasan. Maraming taong hihila sa'yo pababa. In full meaning full commitment. Hindi pwedeng yung ano, hindi ang pag sinabi ko kasi ng full commitment, hindi ibig sabihin ito magfo-full time ka, hindi ganoon 'yun. Hindi ganoon 'yun eh. Kasi pwedeng part-timer ka na may full-time attitude. So anong ibig sabihin nun? Part-timer ka pero may full-time attitude ka. Ibig sabihin ay kahit na meron kang trabaho or kung napasok ka sa school, kung ikaw ay estudyante, once na magkaroon ka na ng available time, ibinubuhos mo na lahat sa negosyo mo. So even though part-timer ka, may full-time attitude ka. Meron akong leader under my organization na ganun, OFW siya. Ngayon, milyonaryo na siya. Ilang taon? Magti-3 years din. Na 3 years. Matinding sakripisyo ang pinagdaanan niya. Bilang OFW sa Japan, ano niya, ilang oras na lang tulog niya? 4 hours? 5 hours? Diba? Kasi sobrang haba ng trabaho nila. Tapos pag uwi niya, salip na gumimik siya kasama ng mga kaibigan niya, katropa niya, ginagawa niya yung negosyo. Yun lang nasa isipan niya. Ginagawa niya negosyo kasi gusto na daw niya mag-for good eh. Yung mag-ganon, hindi naman siya magaling. Hindi siya highly skilled. Hindi eh. Hindi siya ganon. Hindi siya katulad ko. Na ganito, nagsasalita, ganyan-ganyan. Hindi. Hindi man siya ganon kagaling. Pero bakit ganon? Paano siya naging successful? Kasi iba yung way of thinking niya sa typical na mga tao. Habang yung ibang mga tao is YOLO, you only live once, habang bata ka pa, enjoyin mo na. Yung ganong thinking nga eh, pang mahirap. Pang mahirap nga yun eh, yun ang pinakikinggan mo. Di ba? Yun ang pinaniniwalaan mo. You only live once. Totoo naman na you only live once, pero habang bata ka pa, enjoyin mo na para pagtanda mo, pag maghirap ka na lang pang habang buhay. Ganun ba yun? Hindi ba pwedeng paghirapan mo muna ngayon? No, sakripisyo ka muna habang bata ka pa, especially sa inyong mga bata pa. Tapos pagtanda, para pagtanda mo, eh mag-enjoy ka na lang pang habang buhay. Hindi ba pwedeng baliktad? Bakit ngayon ka mag-enjoy? No? Bakit ngayon? Diba? Bakit? Yun yung ano, yun yung sinasabi na pay now, play later. Ang typical na Pilipino, huwag na tayo lumayo, ang typical na Pilipino, play now, pay later. Habang bata pa, enjoy na natin. No? Para na rin na lang sinasabi na para panghabang buhay, pagka hindi na tayo bata, the rest of our lives, magdusa na lang tayo. So, gano'n ka lang ba katagal magiging bata? Diba? Masusulit mo ba yun? Gano'n katagal lang ang teenage years? From 13 to 19, diba, ilang taon lang? 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 7 years? 7 years ka lang mag-enjoy? Hindi ba pwedeng 7 years ka mag-sakripisyo tapos for the rest of your life, tsaka ka mag-enjoy? Diba? Hindi ba pwedeng ganun? Di ba mas masarap yung ganun? Kasi pagdating mo sa huling yugto ng buhay mo, diba? Pag nandun ka na sa deathbed, di ba mas masarap yung nakangiti ka kasi alam mo na enjoy mo yung buhay mo? Wala kang pinagsisisihan.
Di ba mas masarap yung ganun? Hindi yung... Kasi pag nandun ka na sa dulo ng buhay, pag nandun na tayo sa dulo ng buhay mo, maaalala mo pa ba yung 7 years na nagsaya ka kasi YOLO, you only live once, enjoyin mo na yung buhay? Hindi mo na maaalala yun eh. Ang maaalala mo lang is yung hirap na pinagdaanan mo kasi sobrang haba. Nung taon, ilang dekada kong nagdusa hanggang sa dulo ng buhay mo. Kasi nga, you only live once. Di ba? Sa habang bata ka pa, enjoyin mo na. Maling-mali na way ng thinking. I am 25 years old right now. 7 years para sa akin personally, parang napakatagal ng 7 years. Pero kapag iniisip ko ngayon, ang bilis lang eh, wala na eh. Lumipas na lang yun 7 taon eh. Minsan nagkukwentuhan kami ni Grace. Ngayon, pag tinitingnan ko tong bahay na tinitirhan namin, even though nagre-rent kami dito, nagre-rent pa lang kami dito kasi pinag-iipunan namin yung dream house namin. Pero ang ganda nitong bahay na nire-rent namin ngayon. And at the same time, hindi naman ako hirapan sa pagbabayad nito. Hindi naman ako nagkakaandaw o gaga na inisip, paano kayo babayaran ko to next month? Wala na sa isip ko yung mga bagay na yan. Kasi mayroon akong passive income dahil sa pinaghirapan ko ng 7 taon. Sa lahat ng mga sinakripisyo ko. For those years, habang yung mga tropa ko before ay nag-i-enjoy, party-party, inuman, YOLO. Ako tumatrabaho. Ginagawa ko tong negosyo. Sinasabihan nila ako ng KJ, nag-iba ka na, di ba? Wala akong pakialam kasi naiintindihan ko na dito ako papunta. O, andito na ako ngayon. Anong ginagawa nila? Nag-suffer sila sa consequence ng ginawa nila. Ngayon pa lang sila nagsiseryoso. Wala eh. Diba? Ako naman yung nag-i-enjoy ngayon. Kahit na ganito nagkakaroon ng pandemic, hindi kami naman problema. Mas lumaki pa nga yung income namin na nagkaroon ng pandemic. Hindi ako masaya sa nangyayari. Bakit ako magiging masaya kung maraming tao yung nagdudusa, diba? Hindi. Pero ang punto ko dito is inaani ko yung pinaghirapan ko ng ilang taon. Kasi I pay now, I play later. Ngayon, yung play, nandito na ako sa play. Hindi pa naman ako tumitigil, hindi naman ako titigil. Hindi naman ako titigil. Pero nandito na ako sa level na comfortable na. Wala na ako sa survival mode. Hindi ko na iniisip kung anong kakainin kinabukasan, paano yung pang-grocery namin, paano yung pangkain namin, paano yung mga bills next month. Hindi ko na iniisip yan. Ang iniisip ko na ngayon, paano ko pa mas mapapalaki yung income ko at paano pa ako mas makakatulong sa mas maraming tao. Kasi na-achieve ko na eh. Naging successful ako sa network marketing, sa ethical na paraan. So paano ako ngayon mas makakatulong sa... Level up na. Nasa ibang level na. Hindi yun ang dapat nyong gawin. Kung ikaw nasa survival mode ka pa lang, kailangan mo malampasan yan. At malalampasan, marami kang sacrifices na gagawin. Marami kang mga bagay na isasakripisyo. At ang mga sakripisyo na tinutukoy ko ay sakripisyo pansamantala. Hindi to sakripisyo pang habang buhay. Okay? So for example, katulad yung sinasabi ko, limitahan mo muna yung pakikisamang pagsama mo sa mga tropa mo na alam mo yun, wala namang maganda na idudulot sa'yo or hindi nakakatulong sa'yo para maging successful ka. Limitahan mo yung pakikipag-usap mo sa mga kamag-anak mo na ganun. Diba? Limitahan mo yung pakikisama mo muna sa kanila. Pansamantala lang naman yun. Kung ikaw mahilig mag-ML, tigilan mo muna yan. Pansamantala lang naman. Kasi pagka marami ka ng pera, pag passive income ka na, mag-ML ka, magdamag, maghapon, bala ka sa buhay mo. Kasi inanin mo yan eh. Pinaghirapan mo yan eh. Diba? Kahit nga ako ngayon, pwede akong maglaro anytime. Anytime, pwede akong maglaro, maghapon, magdamag. Kasi yan yung sinakripisyo ko years ago. Pwede ko nang gawin ngayon, pero hindi ko pa rin ginagawa. Kasi nasanay na ako eh. Nasanay na ako na humahataw. Hindi na nawawala sa sistema ko yan. Everyday ako humahataw, everyday ako may ini-improve, everyday ako may binabago, everyday ako nag-aaral, everyday ako nagpo-produce. Hindi na mawawala sa sistema ko yan. Alam mo nga, dumating ako sa point na pinipilit ko pa yung sarili ko na kailangan mag-schedule ako na maglalaro ako. Pinipilit ko pa yung sarili ko. Samantalang dati yan lang talaga yung gusto kong gawin. At isa sa mga reason ko kung bakit gusto kong maging successful ay dahil gusto kong maglaro ng maglaro. Ever since bata pa ako, pangarap ko na yan. Ang simple lang ng pangarap ko ay maglaro. No? Mga computer games, PC games, console games, hindi lang talaga ako mahilig sa mga mobile games, no? Usually PC games talaga nilalaro ko or console games, yung PS4 ko, yung Switch ko.
Doon ako madalas. Pero bata pa lang ako, pangarap ko na kasi talaga yan, yung mga panahon na PSP at Game Boy pa lang. Pangarap ko na malaro ko yan freely, na hindi ko kailangan mag-isip kung anong kakainin ko na bukasan, paano yung panggastos namin, and whatsoever, or pinipigilan ako ng parents ko, no? Yun na yung pangarap ko before. Na, malaya ko na siyang gawin ngayon. Pero dahil nasanay ako, yung sinasabi ko sa inyo kanina, nasanay ako na ini-improve ko yung sarili ko, nasanay akong humahataw, nasanay ako na nagpo-produce, naging habit ko na siya, kailangan ko pang pilitin yung sarili ko para maglaro, manood ng anime, isa pa yan. Yan yung mga ilang taon kong sinakripisyo. So ngayon, malaya na akong gawin to. Malaya na akong gawin yung mga bagay na gusto ko kasi pinaghirapan ko eh. Deserve ko yun. Diba? Sa inyo ngayon, hindi pa. Kung nag-i-struggle ka pa, kasi yun, nasa survival mode ka pa rin, kung yun nga, iniisip mo pa rin yung mga bills, paano yung gastusin kinabukasan, paano yung gastusin sa next month, kung nandun ka pa rin, iniisip mo pa rin yung mga bagay, nasa survival mode ka pa rin. Yan talaga yung pinakamahirap malampasan. Sa totoo lang. Pero pag nakalampas ka na dyan, madali na yung susunod. Madali na yung mga susunod. Ha? So yun yung ano, yun yung may i-share ko sa inyo tonight. It's already 8:57. Okay, it's already 8:57. By the way, no, may nakita ko na tanong, kaso hindi ko sinagot. Ngayon, sa ngayon, kasi nakita ko yung tanong is puro skills ulit. No, skills ulit. Kaya sabi ko, diba, dito sa live natin, baka late silang dumating eh. Sabi ko dito sa live natin, more on personality development muna tayo. No, kasi kahit anong skills ngayon matutunan mo, kahit anong strategy pa yung matutunan mo, walang kwenta yung lahat. Kung hindi mo naiintindihan kung bakit mo ginagawa at kung hindi mo binabago yung sarili mo, hindi ka nag-i-improve ng, hindi mo in-improve yung mindset mo, no, walang kwenta yung lahat. Hindi mo may enjoy. Kasi dumating na ako dun eh. I've been there paulit-ulit. Paulit-ulit kong naranasan. Okay, marami ba kayo natutunan? Marami bang natutunan? Na halos one hour akong nagsisermon. Marami ba kayo natutunan? So, comment kayo dyan kung marami kayo natutunan. At saka kung nag-enjoy kayo or na-inspire, ganyan. Okay. So, dadalasan natin yung ganito. Diba? Kasi yung mga skills, marami kayo makukuha nyo sa YouTube ko, sa Facebook page ko. Dami kayo makukuha ng mga skills na training. No, pero yun nga, walang kwenta yung mga yun kung hindi mo naman naiintindihan yung ginagawa mo, bakit mo ginagawa, kung mali-mali yung mindset mo, walang kwenta yung lahat. Okay? So yun. By the way, shout out na meron ako nakita, hindi ko agad na shout out kanina. Shout out sa pamangkin ko. Nandito yung pamangkin ko, si Janinay. No? Kung nandiyan ka pa, Janin, kamusta mo kay papa mo? Alright? So yun, I hope marami kayo natutunan and I hope na-inspire kayo. Gagawin natin to every, sasanayan natin every Friday, 8 p.m. Philippines time. So regular Q&A session pa rin naman. Medyo na iba lang tonight kasi wala akong sinagot na tanong. wala akong sinagot na tanong. More on ano tayo? Naging more on personality development and mindset. Kasi malaking bagay talaga yun. Yun ang pinakang importante sa lahat. Compared sa skills. Ulitin ko, hindi mawawala ang skills. Hindi sapat na puro motivation ka lang. Hindi sapat na puro mindset training lang. No? Kailangan mo pa rin ng skills. Pero mas bigyan mo ng oras yung pag-improve sa sarili mo. Yung mindset and attitude, yan ang mas bigyan mo ng oras. Okay, yan ang pagtuunan mo ng pansin. Yan yung mga aralin mo, yan yung mga pakinggan mo, more on about dyan. Kasi yung skills, madali lang talaga yung skills. Madali lang talaga ang kopyahin yun. Okay? So, ayun, marami kayong natutunan. Before ako matapos, no, para sa inyo, sa Ethical Nation, okay, sa Ethical Nation, before ako matapos, uulitin ko, kung sakasakali wala pa akong copy nito, ito, skills. Ito, skills training to. No, Unlimited Prospects Handbook. No, makikita nyo yung link sa, kung pinapanood nyo to sa Facebook, makikita nyo yung link sa taas nitong, ano, nitong video na ito. Nandun yung description. Sa YouTube, kung pinapanood nyo to sa YouTube, nasa ilalim yung description, Unlimited Prospects Handbook. Yun, skills training. Kung gusto nyo yung skills training, paano ka magkakaroon ng unlimited prospect para sa business mo.
Okay? So with that being said, it's already 9 p.m. I hope marami kayo natutunan tonight. Kita-kits tayo next Friday, 8 p.m. Philippines time. Invite nyo yung inyong mga members, friends na networkers na alam nyo matutulungan nitong ating training. Okay? Invite nyo sila dito sa group, free to join. Okay? Magandang gabi sa inyo lahat. Bye-bye and God bless. Kita-kits next week.